Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Bumili ng hay para sa cows. Bye, Baba! Punta sila sa farm pero di ako sasama kasi lilinis ako. Ha? Pardon? Good afternoon guys. Hapon na. Today is Sunday, July 11. Wait lang. Ilagay ko muna kayo dito, ha? So mag-haul tayo. And kagabi pala guys, hindi ko na-close yung vlog kasi nag-usap-usap kami nila Kylie kasi malapit na yung bakasyonan papuntang Queensland. And ngayon, sa sitwasyon dito sa Australia, hindi namin alam kung matutuloy yung Queensland namin. Kasi lockdown ngayon sa New South Wales, sa Sydney, and sa pupunta namin sa Queensland, may ibang part na lockdown din sila doon, like Brisbane, lockdown sila. Tapos, pag pumunta raw ng Queensland, sa ngayon na, pag pumunta ka ng Queensland, kailangan mo mag-quarantine ng 14 days pag bumalik ka ng SA. So, yun yung sabi sa balita. So, pag pumunta kayo ng Queensland, pag natuloy kayo sa Queensland, 22 days kami doon. And sila Kylie and si Jan, may work sila pagbalik kasi si Jan malapit na siya mag-work. So, pag may quarantine, parang hindi talaga kayo matutuloy kasi unang-una si Jan, marami siyang gagawin pagdating namin galing Queensland and same din kila Kylie. So, ngayon, hindi namin alam kung anong mangyayari. And then, may second option kami. Pag hindi natuloy yung Queensland, may pupuntahan pa rin kami pero hindi namin alam kung saan pa. Kasi nga, pinag-iisipan somewhere na, alam mo yun, yung parang warm. Kasi dito ngayon sa amin, malamig. Sa Queensland talagang medyo warm doon kaysa dito sa amin. So, kaya hindi namin alam kung anong mangyayari sa plinano namin yung Queensland. Alam nyo ba, last year pa namin ito pinaplano and hindi rin siya natuloy dahil kay COVID. And then, ngayon naman dahil kay COVID, Diyos ko, sana matapos na ito, no? So, anyway, i-haul ko to sa inyo. Noong Monday, nasabi ko ata sa inyo na grocery on Tuesday. Monday pala kayo nag-grocery ng mga bata. Nung after ng pagpadentista nila, pumunta kayo ng Coast. And then, nung Friday, bumalik ako kasi bumili ako ng meat ni Jan sa butcher. And dumaan kami ni Holly sa Kmart. And marami tayong biniling pajama. Mga pajama to guys, kasi nag-sale siya. Eto, tulad nito. $7 na lang siya. Ayan, terno na siya. $7. And eto si Mickey. Nasaan yung ano ni Mickey? Nasaan yung partner niya? So, mamaya na lang yan. Tapos eto, dati siyang $14. $7 na lang. So, lahat to pajama guys. And eto din, 3 piraso siya. Meron siyang 2 top ata to. Isang top tapos 2 leggings na magkaiba yung design. Ayan, yung design, yung print. Ayan. So, eto, magkano na lang to? Mura na. Hi, Baba! Nagnap to si Holly. $12 na lang siya. Dati siyang $20. So we're here, Mom. I kind of think so. Yeah, I know. Nagnap kasi siya. Eto na si Mickey Mouse. Si Mickey Mouse, ayan. Is it Mickey Mouse, Baba? Minnie Mouse. Minnie Mouse? Ayan, I think Mickey Mouse. No, it's Minnie Mouse. Alright. Mickey Mouse is a boy. Minnie Mouse is a girl. Alright. Sorry, Minnie Mouse daw to, guys. So, eto, dati siyang $16. $10 na lang. $10 na lang siya. Si Disney. Yeah, Disney to, guys. Ayun, nakalagay Disney. Mura na yan sa $10. Okay. Hindi pala, guys. Ano pala to? May katerno rin pala yung polka dot. So, ano lang siya? Dalawa siya. May katerno. Nakuha ko na lang siyang $12 etong dalawa. Tama ba? Oo. So, $12 itong dalawa. O, diba? Maganda siya. Maganda yung kanyang tela. So, size 4 to. Pero parang malaki pa kay Holly, no? Size 4 siya. And, eto din. Sino to? Do you know who's this, Holly? Disney rin siya. Pero hindi ko alam kung sino to. What do I know? Character ito. Animals. Disney Animals. Ayan. $12 na lang din to. $10. Yeah, $16 siya before. $10 na lang siya ngayon. And si Paw Patrol. Ayan. Mura to. Paw Patrol. Ayan. $10. Dati siyang $16.
And eto si Elsa. Elsa, ayan, Elsa. Size 5 to kasi wala nang size 4. Pero parang maliit yung top niya, di ba? Compared dun sa size 4. Ano na lang din siya, $10. Dating $16. And eto, Oh, hi, Mom. eto kasi, eto mga to, pwede siyang pang summer din and winter. Mom, that's what we go. Eto, ha? Eto, pang winter to. Dito sa bahay namin, mainit naman. Pero okay lang. So, eto, magkano bili ko dito? Magkano na lang siya? $7 na lang to, guys. Ayan, oh. $7 na lang siya. Tapos, eto si, ano, magaganda kaya, no? Si Paw Patrol, tingnan nyo. And, eto si, who's this, Baba? Wiggle. Emma. May terno rin si Emma. Ayan yung katerno ni Emma. Look, Mom. What's that? Look, Ayan. the pants of it. Ah, wait. Yeah, may pants din pala siya. Size 5 to. $10. Dating $16. So, eto, 3 piraso siya, guys. Hala, dalawa yung nakalagay sa ano, oh. Dalawa yung I nakalagay think sa... you buy two. No, I didn't. Just one. Bakit dalawa? You Yung got two. yung tag pa naman, nasa ano, $7 siya, pero dalawang pants. Kasi nakahanger sila, so hindi ko alam kung bakit. Kung bakit. Tapos eto, meron ako nakuhang isa, $7. So, eto naman, walang terno. Anong nangyari? So, ayan, $7. Oops, si Johnny Boy. Dalawang pants, oh. And, so, yan yung nabili natin sa ating Kmart. And then, eto, meron akong dumating na package, guys, galing Where US. is that? Nalobat kayo, guys. So, eto, package to from US. And, pinabili ko to sa pinsang ko. What's this? Dapat, bibiling ko to nung nag-Melbourne kami. Nung binili ko yung bracelet ko. Kaso, ang haba ng pila niya, so hindi ako nagpila. Is And it then, a bracelet? no. And tama-tama, kausap ko rin yung pinsang ko sa US. And, nabanggit niya, napupunta siya ng Hawaii. Magbabakasyon daw siya sa Hawaii. And sabi niya sa akin, doon na lang niya raw ako bilhan. And, nag-agree ako kasi mas mura siya compare dito. Kaso, wait lang, buksan ko lang. Ay! Paano ba ito niya pinak? Parang, baliktad ba? Baliktad ba? Oh, Mom, that. Wait, baba. Okay. Ay! Oh. And some. Oh, ayan guys. Ay, bali, ano kasi yung pagkabukas ko Are mali. these? Ayan. So, eto siya Are guys. these chocolate? Kung matagal na kayong nanonood sa akin, siguro alam niyo na kung anong laman What are nito. the rest of them? So, eto yung kanya. Wait, baby. Wait a second. We're just gonna... Excuse me. Are they chocolate? The rest Yes. of them? Yummy. Yummy. So, ito yung paper bag. Ganyan pa rin talaga yung paper bag. So, wala siyang laman. Paper bag lang siya. So, linagay niya yung paper bag. And, eto yung... Tadan! Guess nyo, guys. Eto yung Palm Springs na mini. Ayan. And, binuksan niya to. Naka-ribbon to. Ayan. Pero nilagay niya pa rin yung ribbon. Pinakita niya lang sa akin nung nag-uusap kami sa I'm going FaceTime. to this. And may channel din siya, guys. Kung gusto yung i-check yung channel niya, ililink ko yung link niya. May channel din tong pinsang ko. Ito yung resibo and card. Ay, excited! Tadan! Ayan siya, guys. Oh, it looks like a Sa piggy. wakas, It looks like a piggy. piggy. Sa wakas, meron na tayo nito. Matagal ko na itong gusto, diba? Alam niyo naman, matagal ko na itong gusto. Ito yung mini. Yung Palm Springs mini. Ayan, ito yung kanyang, Right. tawag nito? For your Straps. Yeah, straps. So, ayan. And, mura siya compare dito. Kaso nga lang, parang hindi rin ako nakamura. Parang napamahal pa ako kasi nagbayad ako, guys, ng
tax sa custom. Malaki yung binayaran kong tax sa custom. So, parang, napamala kong konti. Pero, ganun talaga. Hindi ko naman kasi alam na magbabayad ako ng, tax sa custom. Tumawag sila sa akin. Kasi, meron naman ako mga package na galing, like, Canada, na binili ko rin ng mga, alam mo yun, na, mga branded na, sa isang package, ilan sila, like, may scarf, may bag, hindi ako siningil. Pero dito, nasingil tayo. Pero at least, ay excited na akong gamitin yan. And, tingnan natin kung anong panglaman. Thank you. Say thank you, Tito. So, thank you, Tito. And, Godiva. Pinadala niya ako ng chocolate. Ha? Kisses. No. M&M's. Ito, request ko to sa kanya. Ito yung kisses na almonds. And, kisses ulit na Mommy, Hershey's na cookies and cream. we have that for dessert, please? For dessert, yes. And M&M's. One that becomes cheese. Yes. And Daddy will love this. Alam niyo ba si Jan? Sabi ko sa kanya, may chocolate yung package. Sabi niya, buksan ko na raw. Sabi ko, yes. So, ito yung M&M's favorite ni Jan. Meron naman ito dito. Pero ito yung request ko sa kanya, Kisses. So, thank you, Jan. And guys, may channel siya. Kung gusto niyo siyang i-check, ililip ko yung link and show your support to my cousin. Chinek ko lang kasi meron siyang laman sa loob. Ito pala yung authenticity card. Ayan, meron siyang dalawa and yung barcode. So, yun na guys yung ating vlog. Thank you. Please like, Baba. Let's say bye-bye na. Hey, Mom. Yes? After my tea. So, black yung strap niya, guys. Yes. After tea, we can have chocolate. Yes. Okay. Okay, guys. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Each of them. Yes. Okay. Night, guys. Ayan siya. Oh my God. Excited na akong gamitin siya. I have an each of them, Mom. Okay. Bye. Bye, guys. Please tell me who you see, 'cause I